Mga kabagis, kita nyo ni sayang, nagado pirdina, halos amin ato'y pirdinsa. Hi, hello! Kau butang, ti umuli ni tumadira ka, uri ka butang. Buhay mga kamagis, andito na naman ako. Nandito na naman tayo sa bundok. Mabubuhay na naman ang bundok. Welcome back to my YouTube channel. For today's video is nandito tayo sa bundok nga. Kukuha tayo ng siniguelas kasi madami na yung yung pinakita ko noon sa inyo na wala pang bunga. Meron na malalaki na kulay violet. Madami ng bunga na hinog na. Yun, pero yung pinakita kong ararose, wala namang bunga. Sinta yung arudan na kabubutang pa nga kuwanta nagsamag. Itong sarguilas namin, tignan nyo, ang gaganda ng bunga niya, pwede pa namin balik-balikan, kapag kinuha namin yung bunga, pwede pa namin balikan kasi meron pa, yung mga maliliit, di pa malaki. Pwede namin balikan, madami pa ng hulog, sayang. Tignan nyo, mga kabagis, madaming bunga, pero di pa hinog yung mga iba, yan, di ba? Magaganda. Kakatakot lang kasi, masamag. Ito, bunga niya, hindi pa hinog masyado. Yan. Tikman natin. Pero mas masarap to pag kinuha mo, palaylayin mo ng 2 araw, tapos kainin mo. Hindi ka kagaya ng kulay yellow. Matagal na pala ay may bunga na pala to mga kabagis. Kakasabi lang kasi kanina na madami ng bunga kasi di na kami nakakapunta dito sa bantay kasi wala namang bunga yung mga mangga. Wala naman. Yung nakuha nila sa mangga namin kagudwa tikles lang. Walang ito kaya di mi pa alam kung tignan nyo inuud na kasi hindi namin alam na may bunga na pala ganto pag walang uod walang butas kaya dapat pag alam natin yan kung kung kailan araw na pupunta tayo ulit dito kasi madami na naman yung susunod. Dito na tayo sa loob. Nagkakatakot lang kasi baka may ahas kasi masamot. Pumasok na kami kasi pag may ahas talon niya. Takbo ako. Tingnan natin sa mga gilid baka may ahas dito nakakatakot. Madami ng sira. Tingnan nyo dun madami ng sira, sayang. Yun mga yun, sira yun. Nakakatakot umakyat. Kasi di ako mahilig umakyat. Hala. May parador. Nagbalingkit di nga gusina. Hindi kami. Sobriyan ng tantati lang. Nagadupay mo niya. Hi, hello. Kau butang, ti umuli ni tumadira ka, uri ka butang. Nada ti alak dito ni may kukunin ako. Sira yan Hi. Ay, parang gumugon ko. Madami na di ko na mawakan, di na ako makakapit.
Bang! May unggoy. May unggoy. Oh. Oh, may tatlong nakuha. Yan, oh. Bulok. Oh, madami na. Nay. Ilalagay muna natin dito kasi wala nang paglalagyan. Oh, napuno na yung supot. Nagma dito yung ninong. Ay, ang ganda ng view. Mga kabagis, kita nyo ni sayang, nagado pirdina, halos amin ato'y pirdinsa. Tanyo, ngit-ngit. Kasi kami nagkwatata ni tinangit-ngit. Sayang, sapay nagado. Nagaduman nun, may saman nga kwan aja pajama ang gan pagikan may song ato ti inal ay ti pinagkwamin tawan ni kurang gisupot pa nagado. So, nalpason, mga kabagis, sante yung kung tag sublitin to panood dan tumanbunga na. Oh, nagmamayat, nagmayat. Kastoy ko man, nagadu ko man ni mga kabagis tinaalamin ho nga bulok, ag ito daduma. Nagaduma nga rod ti pirdi. Nagamin, hami amo kwa. Ami amo no inya bulan nga bumbong atoy gamin no daduma. No pang kami toy maud udi kas jay no malpas ti Abril awan latta so nga latta na sa pamut. Ide nagadumot mal alami ide nga tahan nga bulok ide gamin handang nga agbulbulok hunhan nga iggusen kas jay so nga nagadumal alami ide tatta atoy kita amnod iggesnan.
Ato na mga kabagis, di na alamin niyo, nagadupay ni nabatit pa niyo, madimi alaan ta, baka bulok tuma laang, dapat hamot. Dan natin niyo, may sa ati pajama pa ginamit da. Pag pajama kumaanan, tini may sasupot ko natin pajama, nakaragaan, nagdagson. Hintay nga rudan, takanin tayo di balay. Hintay nga rudan. Ati nga mga kabagis, di ipakpakita ka niya yung dalan nga nagalas ide na siminton. Nga mo siyang malugla, nagsalog lang, nagkaslakag dirito dya. Hindi ko dya, garang mugong ta. May pasubsuman niya. Tanya ni nagmebana dya. Nagwangam, yung pinagtutudon to, naggaling. Buka. Hindi. Hello, hello. Hello, hello. Dati tayo balayan mga kabagis, nagdati na ala tayo. Ngaji may isang pajama. So na aji may susupot nagsasakit sa yanon, takin namin. Hindi ni pirda to, digis na kita. May daabo na ang puro pirda gito. Awan ni makan nga ako. Nay. Kanik ko man kastama na. Sa tata mga kabagis, bukan tayo nga kanin tayon. Ang ato ini pinilya kung tapuron sa dating bulok na gito ini pilyan tulad tano malumod. Nagita ni nga bulok. Buguan tayo nga rin kanin tayon. Iluto tayo. Dati magsawsawan tayo kat kulakaw. Ikan tayo paryok na iluto tayo. Ang laman ay asin. Wow. Ay, pumuputok! Sekarang there's no na. Kurang asin nagalsum. Gasang. Kayak ko man na. Dati mga tipalpas na video ko mga kabagis. No kayo ko story, may kitibali habang hampay na ibos. Dati mga tipalpas na video ko, and don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell para lagi ka updated sa aking mga video. Bye!